Sa mga nakapanood sa vlog ni Kalingap Roda, mula Part 1 at Part 3. Sa kaganapan ng United Nation ni Princess Rena, at habang inaayusan si Princess Rena, ay kita natin sa kanyang mukha, na ito ay excited si Princess Rena. Sa kanyang pinaghahandaan sa United Nations sa kanilang paaralan sa Loheka, kung saan siya pumapasok, at kita natin ang kanyang napakagandang Egyptian costume. At ito ay bagay na bagay sa kanyang kasuotan, at agaw pansin ang kanyang kagandahan, at nakita natin si Princess Rena, ang kanyang performance sa kanilang United Nation na talaga naman magaling na si Princess Rena at kaya niya, itong makipagsabayan sa mga schoolmate niya. Nakakatuwang panuurin si Princess Rena, kung pansin niyo kahit wala yung kanyang pamaypay, ay ginawan pa rin niya ng paraan, kung sa iba lang siguro yan, siguro hindi naaakyat sa stage. Samantala bilang magulang ni Princess Rena, kasama ang kanyang mga kapatid at stepfather, sila ay nagbiyahe pa, para todo suportahan si Princess Rena sa kanyang performance niya sa United Nations, at gusto nila ipakita at iparamdam na todo suporta sila kay Princess Rena, na mahal siya ng kanyang ina na si Melanie at mga kapatid. At dumako naman tayo kay Jomar. Marami nagsasabi bakit nandyan pa daw si Jomar sa event ni Princess Rena sa school, na alam naman daw ng lahat, na ito ay may Carla na si Jomar. Bakit kailangan pa daw nito lumapit kay Princess Rena? Maraming netizens ang nagalit at nag-unsubscribe kay Jomar dahil sa pang-iwan niya kay Rena, at nagpatandem kay Carla. Dahil ang iniisip ng karamihan ay wala daw itong isang salita si Jomar, at sinasabi pa niya, mismo sa kanyang live daw niya noon, na hindi niya iiwan si Princess Rena. Naramdaman ni Jomar na marami nga ang nagalit ng mga netizens sa kanya, dahil sa pagtandem niya kay Carla, pero kung napanood niyo ang kanyang live noon at sinasabi niya dito, hindi naman daw siya mawawala bilang kuya ni Rena, at nandito pa naman daw siya. Kahit ipatandem pa kay Carla, at ito ay pang pa-good vibes lang at trabaho lang naman daw ito. Kaya todo suporta pa rin si Jomar kay Princess Rena, at mahal niya ito si Rena bilang isang kapatid. Kaya pinapanindigan niya ang kanyang sinabi na hindi siya mawawala para kay Princess Rena, bilang isang kuya niya. At kung mapapansin niyo si Princess Rena mukhang close sila at sweet si Princess Rena kay Jomar, dahil nakahawak pa ito si Princess Rena kay Kuya Jomar niya. So maraming salamat sa inyong panunood, at dito na nagtatapos ang aking reaction, hanggang sa muli po, God bless. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지.